Happy birthday. Thank you! Special thank you to Special thank you to my friends. Who are your friends? Ba yung resibo mamaya. Receive mo daw mamaya. And Kain, mukbang. I didn't expect this. and guys, yung link ng And guys, pakiclick na lang po yung Notification po. notification bell. And follow na lang po. Ay, follow ba sa kumakain Be, magpa-picture kasi gagawin ako. okay. Picture tayo. 1, 2, 3. Hoy, video yan. Ay, video pala. Go na. Tuka ito sa tindan. Lalabanan ko na si Ate Alvin. Oo. Tuka. Sige, asawa ka na bukas. Bukas agad. Agad-agad. Sige, Be. Any recommendation? Order yung... Pinaka-video kami ah. Nangatapon na mga. Hindi, wala namang sounds yan eh. Di ba itatay? Ilalagay na yun. Ay, tatay-lapse ko yan mamaya. Oh, ano yun? Kayo na nga, hindi nga. Hindi nga. Hindi mo na i-video para makapagpunta. Wala na siyang masyadong laman. Parang puro mais na siya. Yung mais nga yung mais nga Mais ang na mais. itim. Hindi, ang mais pa dry. Oo. Dry. Di ba isang plastic nung nakaraan? Ano yung isang plastic yan? Ayun Ayun po natin din. ng... Ano yun, yung may Na. violet. Kasi yun, kaya hindi. Ayan yung plastic na sa tindan. Yung ko yung TV. Lagyan natin ng... O, di ka dito sa video. Dito ako lang. Ako Yung yung time video. lapse natin yan. Pasend ako natin. Ikaw na mag-edit. Hi, B! Hi, mga B! Kain tayo, mga B! Bata pa lang ako, pangarap ko na kumain ng ganito. Tinupad nyo! Salamat sa my birthday. Salamat, Be. Pumasok tayo. Ngayon pumasok kanina, Be. Tawa na tayo. Be, salamat pumunta Buti na lang nag-chat ka ngayon na pwede ko. Oo nga. Paano kung hindi edit tayo? Kasi nga naisip ko, sabi kasi niya, rest day nyo nga. Sige na, rest day naman na pala nila. Sinabi Ay, pagod ka pa mag-a-adjust naman. sa akin. Hindi naman gano'n. Kasi sabi ko sa kanya, Be, ano ba? Okay naman yung bulaklak sa flower.